Bata na ako kay Cruzen. Pwede ko ba magtapo ng garaga? Itapo mo siya. Basi. Tatlo. Hello guys, mayong hapon. Nandito ako ngayon sa baboy namin at nagpapausok tayo dahil kuan na daghan na pinakan kaya magpaasot ta. Feed guys oh. Ayan ba ang baboy namin yan oh. So magpaasot ta para mo manglayas ang mga lamok. So guys, tabunan nato ng mga para mo aso. Lukay unta to. Ayan oh. Paghapon kasi naata diri oh sa basak. Daghan kayong lamok. O, diba guys?